Hello guys, good morning. Ibigin ko lang ako sa inyo guys kung paano yung daon ng katuday, katuray. Sa Ilocano ay katuday. Yung daon ng katuray ay pwedeng ulamin. Kaya panoorin nyo guys kung paano ko nalaman ang daon ng katuray ay pwede palang nauulam. Kasi dito, pagdating ko dito sa Malaysia, yung ganan ko, kumukuha siya ng dahon ng talbos ng katuray. Tapos sinihimay niya. Ayun, tinignan ko kung paano niyang ginagawa. Niluto pala yun. Naluluto pala yun guys, yung mga dahon ng katuray. Kaya, ako, sa amin, sabi ko, sa Pilipinas, hindi nauulam. Yung bulaklak lang ang nauulam yung katuray. Pero dito, yung dahon lang ang inuulam, yung bulaklak hindi inuulam. Nakakapagtaka. Kaya, ayan guys, tignan nyo kung paano ko lutuin nyo yung dahon ng katuray. Inuurin nyo guys, sana magustuhan nyo at kayain nyo rin, pwede rin kayo magluto dyan ng dahon ng katuray. Yung boses ko, yung masama pa yung boses ko kasi meron ako sa ito. Bye guys, thank you. Menteri Ekonomi Yan guys, yung dahon ng katuray. Tingnan nyo, nahimay ko na yung dahon ng katuray. Panoorin nyo guys kung paano ako magluluto ng dahon ng katuray, yung Indian dish yan. Gustong gusto nila yan. Ayan guys, oh. Kung hindi nyo alam, pwedeng kainin yan dahon ng katuray. Guys, magluluto na tayo. Ito na yung dahon ng katuray. Nalinisan ko na. Ayan yung ingredients niya. May dilis ako. Meron akong grind coconut. Yung lang yung mura. Yung puti ang kunin nyo. Tapos meron akong mustard seeds. Tsaka meron akong dry chili, sibuyas, onion, garlic, and turmeric powder. Lagyan na tayo ng oil, cooking vegetable oil. So, lagyan na natin to. Wala akong wala akong sibuyas na pula, kaya ubusan ako. Ito lang meron, pero meron naman, pwede naman yung pula. Ay, yung boses ko ngayon guys, meron akong sore throat. Ayan, lagyan na natin itong garlic. Lagyan na natin itong dry chilies. Lagyan na natin itong dilis. Natin ng mustard seeds.
Kunting turmeric powder. Yan, lagyan na natin. Oh, yun, sili. Guys. Natin kunting tubig. Ayun guys, tignan nyo na, ang ganda na. Tikman nyo guys, masarap yan. Hindi natin kinakain sa Pilipinas yan, pero dito, sa Malaysia, kinakain yan dito. Lalo na yung mga Indian. Gustong gusto nila to. Tsaka mahirap makakuha ng katuray dito, bibihira lang. Yung bulaklak, hindi nila kinakain. Yung dahon lang. Sa Pilipinas naman, bulaklak lang kinakain, no ulam. Sabihin na natin to, yung nagadgad na nyog. Salt, asin, meron akong stock.
Ganyan lang guys, napakasimple. May ulam na kayo. Kailangan yan dry, walang sapaw. Ayan guys, malapit nang maluto. Ang lasa nito para din palunggay. Ayan, napakaganda na, napakasarap na guys. Na, tingnan nyo guys, sarap po. Hello guys, good morning. Good morning to everyone. Meron lang akong ikikwento sa inyo guys, yung kwento ng dahon ng katuray. Kung bakit pwedeng kainin. Ganito yun guys. Kung bakit ko paano nalaman na pwede palang kainin ang dahon ng katuray. Nung pagdating ko dito sa Malaysia, nakikita ko yung yung bilan ko na kumukuha ng dahon ng katuray, at yung bulaklak naman hindi naman nila kinakain, hindi naman nila kinukuha yung bulaklak, yung dahon lang, yung lang, yung hindi yung matigas, yung katamtaman lang, yung talbos ganon. Tapos nakita ko na hinihimay, doon ko nalaman na pwede palang kainin ang dahon ng katuray. Kaya sabi ko, masubukan nga rin. Kaya ayun, tinignan ko kung paano sila magluto. Ayun, ganun pala ang pagluluto ng katuray. Pwede nilang gawin na panghalo din sa munggo. Pwede rin gamitin doon sa lintil, yung pinaka munggo nila, yung kulay dilaw, yun, ganun. Tapos, ayun, sinubukan ko nga magluto. Pwede palang kainin guys, napakasarap pala yun. Tsaka medyo nga lang mapait-pait, para din nagluto ka rin ng talbos ng ampalaya. Ayan guys, tingnan nyo kung paano ko lutuin. Maraming salamat panonood.